Hello mga Inday, mga dodong, ito na naman si Inday, Bibi. So ngayon meron tayo ditong baboy. Yung aking baboy ay mix ito. Meron tayo ditong buto-buto at taba, konting taba at laman. So siguro ito, mga ano ito, 3/4 kilo. Wala pa to 1 kilo. Then meron tayo dito maraming kamatis. Kasi gagawa ako ng aking kinamatisang baboy. Buksan lang natin yung ating apoy. So, ayan, mukhang mainit na yung aking kaldero. Maglagay lang tayo ng ating olive oil, virgin oil. 2 or 3 kutsarang mantika. Antayin lang natin mainit yung ating mantika. Then, ilalagay natin una ang ating sibuyas para hindi masunog ang ating bawang. Then, isunod na natin yung ating bawang. Meron akong naka-reading chop. So, depende po sa inyo kung gaano kadaming bawang at saka sibuyas yung ilalagay ninyo. Mas marami, mas masarap. Diba? So, ayan, habang antay natin na maluto yung ating sibuyas at ang ating bawang, maghihiwa muna tayo ng ating kamatis habang hindi pa masyadong nasusunog. Lagay na natin yan siya dyan. Diretso. Haluin muna natin ito. Maraming kamatis. Okay, tama na yan. Tabi na natin ito. Sobrang dami na. Ilagay natin sa medium high yung ating apoy. Okay. Lutuin muna natin yung ating kamatis. Takpan natin. Antayin natin na maluto yung ating kamatis. Yung medyo nalata siya konti. So, ayan. After ng 5 minutes, kumukulo-kulo ng ating kamatis. Ang sabaw ng kamatis. So, pwede na nating ilagay yung ating baboy. Ilagay natin dyan yung ating baboy. Yan, mix yung nilagay ko na baboy kasi masarap siya kung mayroong konting taba, mayroong konting laman, at may buto-buto. Ayan. Yan o. Diba? Haluin natin ito. Hahaluin. Wow. Excited na ako kumain. Humigop ng sabaw. Chaba. Yum. Okay, tatakpan natin siya ulit. Antayin ko siyang kumulo ng kumulo. And then, balikan natin siya pag yan. Tingnan natin. Ayan, kumukulo-kulo na yung ating sabaw. Okay, maglagay na tayo ng tubig. Ito ay mainit pala. Mainit na tubig. Ilalagay natin dito ay mga 1 pitchel na mainit na tubig. Lulutuin natin ito ng once na siya ay kumukulo-kulo na, mag-start na tayo ng ating oras. 45 minutes to 1 hour. So, ayan, tingnan natin. Ayan, kumukulo na yung ating sabaw. Kumukulo na po ito. So, ngayon ay mag-i-start na tayo ng timer. So, lulutuin ko lang tong baboy ko ng 45 minutes kasi mukhang malambot po yung aming baboy. Hindi po siya masyadong matigas. Pero bago yon ay kailangan ko siyang lagyan ng patis. Itong pangsukat ko ay 1 kutsara ito. 1 kutsara, 2, 3, 4. Ngayon ay maglalagay naman ako ng 1 teaspoon ng aking black pepper powder. And then, kunting halo. Ayan. So, tatakpan natin ito. Mula nung kumulo siya, ay lulutuin ko siya ng 45 minutes. So, babalikan ko siya ng, dahil ulitin ko. Basta yun na yun. So, ayan, pagkatapos ng ating 45 minutes, ayan, nakumunti ng kanyang sabaw. So, kailangan ko siyang dadagdagan ng tubig. Dagdagan natin ng mga 3 baso. Ayan. So, lalakasin ko na yung aking apoy. Total, luto na yung aking baboy. So, kailangan ko na lang itong antayin na kumulo at titikman natin ang kanyang lasa. Kasi sigurado ako na kulang na naman ang kanyang lasa ngayon. Dahil nilagyan ko siya ng tubig. So, antayin na natin siyang kumulo, guys. So, ayan, kumulo na yung ating sabaw. Pwede natin siyang tikman. Of course, kailangan natin siyang dagdagan, guys. Kasi, dinagdagan natin siya ng tubig. So, dagdagan natin siya ng patis. 2 kutsarang patis. Para sa akin 2 kutsarang patis lang yung ilalagdag ko. Depende yun sa panglasa ninyo. So, kung gusto nyong medyo maalat, pwede nyong dagdagan pa. Kasi, di ba, ang tao iba-iba ang ating panglasa. Char. So, meron tayo ditong talong. Luto na yung aking karne. So, ilalagay ko na yung talong ko. 3 pirasong talong. Pwede nyong dagdagan ng talong kung gusto niyo ng maraming talong. So, hiniwa ko lang yung talong ko na paganyan, slanting, na buo. Hindi ko na siya hiniwa sa gitna, guys. Sa hiniwa ko lang siya ng diretso ng pa-slanting. Okay, yung talong natin, kailangan nating lutuin ng 3 minutes o 2 minutes. Titikman natin. So, ayan na, guys. Pwede na. Ang kanyang panlasa ay masarap na. Para sa akin, sakto lang po ang kanyang alat. Depende sa inyo kung gusto nyong alatan pa. Pero ang masasabi ko ay napakasarap niya. Grabe. Siguradong makakahigop kayo ng maraming sabaw. So, ayan. After ng 3 minuto, ay pwede ko nang ilagay yung ating, meron tayo ditong sitaw. Nahiwa ko na ang aking sitaw. Yan. So, ilagay natin yung sitaw natin. After nang nilagay ko yung aking sitaw, isusunod ko na yung aking pechay.
So, meron tayo ditong pechay. 2 tali to. Mas masarap pag maraming gulay, di ba? Yan. So, lutuin ko lang ito ng 2 minuto, guys. Ayaw kong lutuin ng sobra yung pechay. Yung ating gulay at baka po ay malanta. Baka malata yung gulay natin. So, i-half cook lang natin ito. Ang ating gulay, ayan. Tatakpan na natin yan. At lulutuin lang natin ito ng 2 minuto. Ilagay lang natin sa medium high yung ating apoy. Lutuin natin yung ating gulay. Then, after 2 minutes, ay pwede na nating patayin yung ating apoy. So, ayan. After ng 2 minutes, ay pwede ko nang patayin yung aking apoy. So, ayan na, mga inday, mga dudong. Salamat sa panonood ninyo sa aking video na ito. Mula sa umpisa hanggang sa natapos ko ang aking sinigang. Ulitin ko. So, ito na, mga inday. At napakasarap naman talaga. Tamang-tama sa maulan na panahon ang ating sabaw sa kamatis. Ang ating sabaw sa ating kinamatisang baboy. So, thank you po sa mga nanonood ng aking mga vlog, sa aking mga cooking channel, kay Inday Bibi's Kitchen. Maraming salamat po sa mga nagsuporta sa aking mga video. At thank you sa mga nag-share at nag-like at nag-subscribe. Maraming salamat po. This is Inday Bibi's Kitchen.